Okay, interog yan. Ti pagkasalitaan ni Marla nga napoluan. Ubog. Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Marla. Dear Manong Nemi, dimtengak dito lugar, dito balay daan ti Merced. Tapno umay agbakasyon, Manong Nemi. Ta mailiwak iti probinsya, mailiwak iti away, mailiwak Manong Nemi kengkuana, nga kang runan iti ang tartaraken kanyak, nang padakkel kanyak, nang paadal kanyak, iti maulilak iti ina Manong Nemi. Ngareta tiga po na, no apaya kail ilo ko iso nga nagbakasyon na. Kas daw na tiragsak na Manong Nemi kat siyempre, naging narakop kami. Auntie, kamusta? Kasta na ti panagin narakop mi Manong Nemi. Gamot na maililit itong galmay sa kada kami. Ni Auntie Manong Nemi ket asawa ti uncle ko akasinsin de dinanang. Hagam nga kabagyan. Kabagyan kam lang puta asawa na ti kasinsin de dinanang. Diba? Asya, ti panagkabagyan mi kinanti. Ado nga pang pakumusta, ado nga saludsud, ado nga ngam nagsasalitaan, may panggap kanyak, napagsalitaan mi pa Manong Nemi kumusta trabaho. Nung mambaling ko maanti, kat may destino ako dito probinsya. Ngayon sayang mat, promotion ko no umakarak sa jay. Kat may panggap nga rin ti pamilya. Baka kayat mo dito, nagpamilya ka dito. Awang ka di pa yung boyfriend mo. At doon ginagararam kanya kanti. Ayun, mati, makarik na, ti ayat ka na kuhada. Napili ka nga ta. Kahit anyat mo, baka dito lugar tayo matlang at makilam, ti pakasarakam, o na makasarak kang ka. Kumusta mo tayo, biyag dito, anti? Makitam. Kumita ka iti laod, kumita ka ti amyanan, kumita ka ti daya, kumita ka ti bagatan, taltalon. O rin no, sandang agrikat dito, no, panag-awan tanom. Ay kita, tudo at ururayan, di kita duma, irigasyon, narigat pa iti daum, irigasyon, no, duma. Malaksida, no, narigat tayo taltalon nga, naubog, taorin awan irigasyon, awan tudo ka makapagtalon dalat at kaputi ubog. Di kini babak nang ngayon dito. Kini babak nang, iso ad nga bumak nang. Stamo met, di kini marigrigat, iso dati ad damat lang rigrigat. Dakay nga rin anti. Kas kumusta mo tibiyag tayo magmaymesa. Ay, kaslamat laking ka. Nagmaymesa ka mo sa diyakaseram. Ay, hanak mo nga jak bilang nagmaymesa ka mo malaki karubak met. Maritas kayo met, anti. Ay, maritas sa anak, dismusa, balasang ko. Makikaruba, mapan makisasalita, makidamag, makiinistorya. Uno saan git, isudat, dumalon ka na, dito balay. Sak malaki, nagmaymesa na, kasta nga, maturugan to na arabi, kasunod kapaot ti panagpakasyon mo.
makalawas. Kita pagbigit lang, halang haro din. Intandi ko sina, tinulong tan ngagluto. Sikan ti mangibagan, anat kayat mong masida. Nateng, siyempre. Kapurus nga natin, anti. Among ka, adot maalala ta di talikod. Nakikita yung kakarod nagpurusan, anat kayat mo. Gabuta, kompleto di talikod. Pinakbat ako nada. Gabuta pudno ti ko na ni anti, manon nemi. Managmula ni anti. Adasadag na nga bumba nga pagsakduan na mapangsibog na kalagitimulan na ni kompleto. Pinakbad nga talaga. Ada sili, ada okra, ada sitaw, ada tarong, ada kamatis, ada parya. Siya akong tagpakbadan di. Anat kaya't mo panagpakbad. Bulang lang. Ay, kaya? Api nga di mo kahit bulang lang. Iwasak. Lik-lik-likak dito ay kuanti. Dito na manteka. Agpadpado ta. So nga natin gagangan nga panagpakbet. Agaganda namin kamatis, laya, ano pa eh? Laya, bugoon, kampasan na, templa ko, basit ati ko, magic sarap, agagusosar, ay, madianti, nibetsin kat jakayat, sige, agpadpado. Manong name andan na halid ko ti agriculture. Kasta kumakait ko di manong name kahit ko nagbaling agriculturist. Diya ka mo ta nagbalit ti desisyon ko. Narwa makiti away manong name kas kini anti pagpalabsak ti oras iti agmula. Agtaraken kadagiti dingoy. Napresko nga talaga dito ay manong name. Yung kasta nga matmatak manong name iti taltalon. Sila damat na kiti mabaybayaan at damat na kiti maas-asikaso. Ay nga karabyan day di kaadak dito ay manong name at da umahay nagpasyar kanya. Anti, entertained ka di? Kita pasang ili di sang iliem. Sino na anti? Ni Brando na ita, ti kakaiso ng anak da Mr. and Mrs. Montero. At damatan, magmano nga taon nga dadat to. Nakagatang da iti lute, isumatan tinang ipatak da rin dati balayda, sa da gimatang nga nagsalda ka da kitay taltalon. So da nga rin ko nga bakna, nga bumakbak na. Manong nimi na pang sinango ni Brando. Nagkita kayo din. Ubing na pala idi. Umumay kam dito idi. Kung nakarod ka da papaki ni mama nga, kahit ko nga, dito kami nga may patakder di balay mi. Dito kami nga, aggatang nga dagiti daga, tanon, tapno ma-develop. Developer ka. Kasla. Kita may bagi launa eh. Marla. Nusi ka kinsiyak di agasawa. Asawa sigo din. Kasanto man na papanan na eh. Kaso na panakamu madak dito eh. Kinabudno na, itay dumsaag ka itilukan, nga nang itulod kang ganitoy, from sentro. Nakita kan. No, sa munadlaw datay maron nga kotse, nga na nag-slow down, kabayatan nga dumdumsaag ka iti tricycle. Siyak na dyan. Nasipat ka nga sikod, ken nakarikda ka na ako si di ayat. Kaya I love you. I love you, Marla. Agyamalak iti day tangayat, Brando. Uno at ka di boyfriend mo? Awan pa eh. Isungar ka nagbakasyon ak, barbaring kunak, no? Dito kong masarakan tinaitanhana kanyak.
tamang-tama. Nabayagan nga mamuka, na wagi ng makikita ka. Yung may tati parang sabat ti daranta, tapno data, di may tadhana. Sigurado, anak lagi di nagbindot. Adot kwartam, ti kotse ka, guwapo ka, ububunan laki di babae. Di ba? No ibagak nga saan, siyempre saan ka mamati? Iso nga ibagak awan. Ngam saan ka seryoso ka nakwada? Kaputa, saan kumarik na iti 100% apa nakarik na ti ayat. Sika ti pakarik na iti 100%. Teko na nga TL. True love. Sige, Brando. Makalawas ti panagyan ko dito eh. Kahit no, anya ti mariknak within that period, iso ti mariknak. Yung nakas pagarikan, nakas kasading awan ti response ti rikna, wano pusok. Mabali siguro nga, nagbidtot ka. Nagsabat man ti dalan ta, ngam santa, ana itadhana. Sana ka mo pukahon dinamnama. Marla, kaputa, jak pinapadasan din na paay. Kasta, okay. Actually, dagiti babae ito masadag ka niya kay. Mapadasan nga ro din ti mapaay. Amin nga, nanubiyam nga hamo nakapaayan kat isudat imasidag. Ita, saan nga siya ti masidag, no? Di kat sikat imasidag. Baka mapadasan mo ti mapaay. Nasakit ti mapaay. Kat ti mapaay, kat masaktan, makapanunot ti sanga na siya. Ala. Madingarod So nga panunutom nga na yung bag, Marla. Saan ka nga mabawi? Bugbog to nga anak na papaki ni mama. Ngagtawid ti ado nga sanikwa. Daga ti ado nga sanikwa mi. Kayat mi pa'y ti adado pa'y nga daga. Tapay met. Tapno makon nga naasenso ti biyan. Sa mo may tugot ti daga nga sanikwam. No, dumteng tot panagukom. No, anyaman tinagkapuam, no tapok. Subli ka matlan, di tapok. At yung panunutin dahil eh. Di pa nagbiag dito lubong, ragragsakan. No lagi di talaga nga, dapan nakabarin mo. Anyaman na kayat mo, maramid mo, anyaman na pakaragsakam, magunod mo. Iliawanin ni Brando manunemi nagdanag ni Auntie Merced. Nang kuda di imbaga na. Hanggang pa nga napaay. Ay, delikado at panagyan mo dito, anak. Na muna ta, agdindinamang nga na di nga Brando kita. Loko-loko. Pasarian da pakirambulan da. Amunat uminom ti arak. Muna pek sigarilyo. Naangot ko nga danti. Kat sigarilyo. So medyo malpas lang orot kumangan ti makalawas. Tapno agsublikan sa Jesyudad anak ko. Tapno ang kami sagmak dito. Mga sinapod Diyos anti. Awang nga tamat ti bakasyon nga iti panagbakasyon. Ang nakarod maturo ken. Sige anti. Agpasyar tuman ito taltalon ito bigat. Bale, ang walking akto, pasyar ito taltalon. Kas na nga rin tinaramid ko, iti kabigatan na manunay mi nagpamyanan ak. Iti badanon kon manunay mi ti ungto ti dalan. Taltalonan. Iti ang banda na ti daya manunay mi na sirpat ko ti panakkilan nga balay. Ang panagkalan nga balay, takkel balay. Baknang siguro taking balay.
Damat bakit manong naming nga nagkapoy iti talo nga nakaawit iti labba. Nana, na yung magabigat yo. Kastamit kayong kamalasan ko. Nagkapanyo ya, napanak natin ka na kita, mulaming nga natin. At maman may lako jay, tiyandaan. Aking balay na dyan, Nana. Ay, balay na Mr. and Mrs. Montero. Balay na Brando? Ay, wan, diya kakaiso na. Dito daga, nga nang palawalo ito balay na. Ikit kuko da amin. Hindi nagatang dan dyan, nagdiswan ti dagada. Naggatang ng karagiti daga. Tapos nagbaling ako kuko da. Eh, ti sanda lang ako kuko kita to. Banda na ti amyanan sa diyay. Yung kasla kayat na nga gatangin data nga daga. Tapos numayong pinsan ka kuko da rito. Yung mga handawat kahit nila ko. Ako matipagkasapulan da kita akin daga. No, ilakod ako ma. Iso nga, kasjay. Kastaya. Kasjay. Kasapay ka rin balasa ko ha. Sige na na-disturbo kayo. Nagpamihan nagpay manong naming nga nagpalaod o rito nalinis mo tigil tambak sa naka-rubber shoesak man manong. Katikag ti diya pa. Talon ita. Iso nga natin tinaimula. Kadaman na kita mura na manong naming mabalin siguro nga saan da nga nagmula tinatin. Agmulat danto nanti, agpagay, ito nung may titudo. Iti amyanan nga paset ti talon maron nemi ta intudo itay bakit nga saan nakuko na Brando. Ada gagangay lang nga balay, nga dasadyay. Niput-puto nga. Gabot na talaga kahit ko tag-walking manong nemi dan nasuro ka 30 minutes ko. May sa oras pa nag-walk. Nag-walking ko na kakit. Naglang-lang ata ko nanong nipumpunasa ko di. Orat na naka-shortak mo nga. Okay man. Hindi tada makita ka manong nemi nga lalaki nga rimuar iti balay. Gabot na nakita na kumat. Nagsarte. Nga mangkit-kita ka niya. Diyan mo manong nemi ta indiretso kay masadag ita yan. Eh, bag nga bigat mo manong. Eh, kastamat, ma'am. Sila, dabo ka makita. Kaya nga, apay nga nakadalon ka dito, may saka. Eh, sa nunod, damang kidnap kang kakita. Ramusenda ka. Napintas kamot nga ron. Agwok-wokin hak. Diyak man na mo. Mapay nga nadanon ko dito. Kargit ko ngamin di kasto yung agsapak eh. Agwoking umay di kasto yung lugar. Kataltalunan. Apay, naipot-potong tibalay mo. Manong. Tapno mabantayak ti tawid ko nga daga ading siya gayam ni Nelson. Siya ni Marla. Ang mamunyo ni Auntie Merced. Ni Auntie Balo. Ape Balo ko na yun. Auntie Balo, tiyawag may kagkuha na. Kapunta, agmay may sangarot kan Balo. Wen, Auntie Balo. Auntie Kisuna, asawa ti uncle ko. Ay, uncle mo, dede Diyos alwad ng piding. Uwan manong. Sila nakikita ka idin. Uwan dito yung kan di makil eh. Sakla, saan nga makikita to, idiagbasa ako di college. Jack syudad nga nag-college. Jack, ba't nga nagtrabaho? Nakabakasyon na kita. Kaano ka pa nga ron? Idi kalman. Bigat kalman. Sigurado ading. Ada imay ng pasyar kang kadrabina. Hindi na nakasirpat ti pintas mo. Ada nga ron din eh. Ni Brando. Abay nakakiktot ka, nakangik ti Brando. Nagananod ka king kawana. Marlading ko. Naloko na dyan. Naluko na. Napudno na.
Duman na nagsublida dito nga umay mangud-ud pa nang ilakog dito daga. Yung diya kahit nilakog ko lang man. Sinupit at napay ko pakakitaan ti natawid ko kada iti parents ko no ilakog ko lang. Sabi nga hindi mo ilakog. Dadyan ang rason ko adin. Awan no kan di pakakita ti tawid ko kada ginaganak kanyak. Kaya mabalin mo ti gumatang ti sa baling nga daga. Nga mabaling nga lalaklaka di daga agatangan. Jacket. Huren niya papaspasama. Kung natangarot kanyak nga dumteng to kanumad lang ti gundaway nga kasabulan nak ti kwarta ket isudan to kanumad at asid gak. Kasla ka na kita tado mga daga. Ito yung daga nga kaabay daga. Handa ko ka rata idi. Medyan. Agangan insal-saldada, takasapulan dati kwarta. Bak nang narod ta, Mr. Montero. No kwartada. Siya, nag-negosyo da. Na-disturbukan manong. Inagpay, anak ka no, dumanon ka pa lang. Hanan ka mabait dumanon. Ipasir ka sa dyan, no kaya't mo nagpasyal. Napinta sa dyan nga banda. Dati apalan na kiti Montero. Apay andadjay. Kas bakit namadin ko. No, ada makitam nga, ada mula na, dagak. Wow! Talamad law ko Napintas ka nagpeso sa diyay. Alamang nga ron, manong. Umayak. Amoy, mahilig kami kasi nga atmosphere eh. Pangalanan ti, pangbibiyag mo ka na kinamulam, adayo kan sa matirigasyon. Sadya, ito yan tirigasyon. Ang madaubog, nga dat sa kanan dito nga turod. Kaya ito ti, gun-gun uden daga da Mr. Montero. Kadi, when? Mayat man. Ubog nagpahiso manong naming adda iti sa kaanan ti turod. Baka dumay lamas na. Doa. Aglalalo ko man talaga irantam ti agtaraken kadag iti lamas. Nanaro na nakatamatin mo makutkutan tam no umadalim kita adada nga umadot yung bog. Kasta nga ti pagbagada ng umot unay na amok ka na kita. Kinapudno na ating kukit. Tiyak ibain nga ibaga. Amok lang nga isurat tinagan ko. Amok na basit agbasa. Abi ngamin. Awan interes ko ngagbasa. Kang kanaan na katang sumusurot kinitatan ko. Iti taltalon. Hindi amukon nga isurat tinagan ko. Kanamukon tagbasa. Stunan ko na. Taltalon tumitlang iti pagganap. Nadala basit basa nga pamphlets ita digiti agbisbisita dito nga agriculturist. At damat no kasusurot ka may panggap iti pa nagmulat. Kaya mo ano pintas digiti mulam. Na dumaduma nga mula. Nabiyagdag sipud ta. Nadangarot ubog. Ti pampamayag no kung akit tamang kalalak tapos nga sa takit yubog umay dito eh. Uno saan kat isut magalak ti sakduak ng pagsibog. Sayang ang peso no saan nga ma-develop datoy. Manong masapul nga ada knowledge iti mang develop. Sumitlagayam nga interesado na kiti Montero nga manggatang. Ano nga tanong ko Handa mo trabaho sa dyan syudad. Ano di kung nga awan. Sige, inakpakit na alawan. Ako rin kato'y burasan ka kadagit natin. Dumatimulan ni auntie nga natin. Gura ka nga ron, daadasang hatik sa dyan nga banda.
te bali nga to, nga ipagpakat ko. Diyan ka mo manong name no, imbaga nga bali nga to. Nga may ideya, itaod na manong name nalaga-laga nga naarabi kawayan. Ada, inala na manong name nga palanggana. Diyan, impan na tayo adangan itunag, tibali nga itong iwagbagan. Wow! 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 Jumping salad! Lapsat, naiimas na gitoy. Apo na gadon, manong. Oh, mangalak ti pagbungong ko, pagsupot ko. Naiyawid mo. Naiimas na ito nga pamigat. Isaw-saw mo, kalamansi. Nuso ka. Opo. Kaya kumayat gayam gitoy. Ano ba't imahalad toy? Tama di kita maalan ako ang screen ko at tilapia. Pinupukam di tilapia. Nagbibiyag dalat, dapay dalag, dapay paltat. Siya. Tayo ko na ako, manong. Numadevelop na ito eh. Subot lagay mga interest na kita Montero, kaputa na pintas na ito nga lugar. Huwag nga rod. Ngapkas na ko na ako. Marla, jak tupul sila ko. Saan to? Hindi makaawid ako manong name. Ay, kahit mong usawan. Nakadanong ka pa sa jay. Hindi sa kaanan ti Torod, ngayon tubog. Wananti, susabot nila mo nga nagnag na. Kat naamamom ni Nelson. Wananti, ay, pakas daw mi na nga Nelson. Nagagat. Kung namin nga, kung kuha na gat anat serbit kagat na umat bakit? Mga taon na nga nanti. Nasuro ka 30 tanan, marino, 35 plus dyan. O, apay. Kayat mo ni Nelson, yung ni Brando. Ni Auntie mo. Gusto na lang ta awawagan na nga illiterate. Amo na ka nung tagbasa ka nagsurat. Kung nagpatinggalang kasta, amo na nagbasa ka nagsurat. Manahin deta. Kat dungdungon na na dyan nga ka. Naman pa sa amata paglawaan, yung nakapimpintas ta daubog sa jay. Kuka na rin dyan nga turod. Di ka gudwa di turod, kuka na. So nga kukuha na rin ubog. Awang nga rin nang pasyari doon nga taga-agriculture. Kada doon iso nga rin nga agintres na Mr. Montero tapno kuka na rin, magatang na rin dyan tapno maakuparanda amin nga pasit dito nga amyanan nga laod ti balay da tapno baling nga kuka na. Tag may mesa ni Nelson. May mesa. Jakla mo ha. No, kayat na tagtulong nga agaglakay nga baro. Mayat ko man ma-develop na dyan. Mayat. Amo yung anti, nalis ko may pagkapti agriculturist, di ba? Agriculture. Kahit ko kumaiti nagbaling agriculturist, jak mo na mo bigla ka nag-shift kurso. Ngayon na pa lang, agtartariga darak kasla. Mahilig ak idin, ubingak pa, isang kadiyanti. Kaya nagpadpada tati hilig. Iso nga umuk na ita. Karabian naman nung name imbaga ni auntie nga dasa nga ilig. Di nga tangamanin Brando, auntie. Haan. Ni Nelson. Hala. Uy, makita ka na kita mata, nga rimimat. Agkarabal, da Nelson, kani Brando. Na delikado man eh. Apa auntie? Numamuan ni Brando, nga pinasyar na ka ni Nelson, baka nadadaki sa mapasamak ka ni Nelson. Nung hasta akit ko, pag-an natin talang ni Nelson. Sige, hindi, inakot sa dyan na. Timak der manong naimi, adayaw awat na. Ano na gito'y? Bunga timulak, atis, abokado, at dabay chiko. Ang samang nga tiyempo ti atis ita. Aman, nasiyak. Mulak na ita. Ito sa kanan ti turod. Ita yan tubog. Nakita mi itay bigat, di ba? Nga doon kita'y napupuskol nga kayo sa jay. Kubang nga rin. Tay kudak nga rin nga nagpindas nga lugar. Tadda ubog. Ubog ti bihag.
ugbog kayat. Pakalaglagi pa karigi dinaganak kanya. So nga kayat nga matyanan datang ugbog. Tano matyanan, matyanan matanti pa ng laglagi ko karigi di parents ko. Aga Mark Nelson. Amom, ita lang nga amok ti pumasyar di may isang balasan. Abang amin kat adong samat babalasan nito eh. Nga mawawang kaskeng ka. Sika pa lang tayo nakarik na kidayan. Kunak ini nga ginaklakayak nga baro. Tawa mating masirpat ko nga mabaling ko pasyarin nga ayatin. Nga may baglakid din dimteng ka kat namamo ka. I love you, Marla. Manong name idi ibagati I love you ni Brando sa anak ka nagdumog. Ngayon di baga ni Nelson di I love you nagdumog. Ni ape nga ta. Kas nakasasalitak manong name di. Anday dinagbaitan di kita legs ko. Adong arot sa lutsod. Ape nga ti babae ka no ada mangibagat I love you kang kuhanak at no nagsasalita da nga pinasyar na agdumog di babae. Ape nga nga nagdumog ka. Pinanunot ko. Nung kami nagpanunutak, agdumugak. Saan nagtangad eh. Nung karapa-apak, agtangad. Nagdumugak, sabaling nagpanunutak kung saan nakadumugak nagkarkararan. Sabi ko mantasan ko, pakabasulan, ti panangin bagak, iti pudong umarikrik na. Marla? Naibagak sa akin kay tabigat nga, imay nakpinasyari di na minsan nga nabi ni Brando. Di ka ka di mabuteng. Nga makirebal kang kuhanan. Ore pa katayak, may bagak lagi diti panangipat-patay ko keng ka. O danagas nga namidan ni Brando, alakit ako maramid ko. Amok to nagsakbay. Sa bagay, dati-dati nga napapanak no, talon ti papanak nakabari ka sa klata tibunang. Ta siyempre, masapol ko tibunang eh. Matatagbatek. Kinapod no na, adala kita agap-apon nga kubra sa kanan ti turod. Napadasak pa yun, tinakirangat kubra, babahan ti bunin ko. Basta. Masapol nga mapaksit ko man, giti kubra sa jay. Ano tayo dyan ti handa? Ti madi handa kumakin, no arabayan ti balay. Uno-unag ti balay. Bagay, hamat mga ano ti kubra kahit sa mga mapayatan. Handlakit nga kupa ko nada. Sumanti ko nada. Kaya no parang sa jay, nakabutyo sa klata. Awang nga rutin tugot mong armas. Tata, awan. Di pa nagawid mo, pabalaw ng antutin mo ko. Napya lang nga, imarmar mo ng jasingkis nga. May nakasabatin uno sa dain ni Brando. Hana ka mamuteng. May labang ko lakit pa nakayat ko kayang Marla. Itapay, nakanakarik na akong tiyayan. Sige, panunuta ka na yung bag. Uret, at peso magbanong aldaw. Aldaw ko dito eh. Sakbay agsubliak sa syudad. Manong name kinapudno na ket ore siyak at damadlat ay tugtugot ko nga armas. Inroar ko manong name ti double blade nga aday ti bag ko. Intid ko kini Brando. Ani Brando? Kini Nelson. Abi na ito eh. Itugtugot ko ba't nung dalat ti bag ko. Alam, just in case. Okay? Sublik tumadlakan ka. Anin. Regalo kang kan. Ulit at das pa sa bali nga ananim ko. Sige ha. Marla, thank you. Nelson, agananad ka.
Ang tadakas nga parparik na kanya. Insusurot ko ti ba nagkita kang kuha na manunemi kabayatan nga agpapaamyanan. Aging ka saan ko nga makita isuna, ti dinalabsan nan, ti pa street light nga kinamyanan. Diyos ko, baka namon nga dakos ni Brando. Ang soblat nagpedapin na siya. Kada dadagas sa mapasama kang kuha. Kabigatan na manunemi na panak manin iteyan ni Marlon. Ni Marlon? Ni Nelson ko na ko. At ay so nangakap kape. Nag-okay nga manin. Nakadano na akong dito eh. Gusto ko ni Bandog ko na. Umahan, kape ta. Ano ta kape? Barako. Intemplahan nak manunay. Parang ka. Gaya manak. Nakamimpinas ka talaga. Marla. Nang naroon ako sa kabigbigan, nagdramos ka lang, di ba? Nagpakit ng dramos. Okay naman. Di ba kakitaan, tinapintas ti may isang babae kat maririing na. Ay, ano tapasama kang kadrabi? Pudno nagparik na kang ka. Ano talo nga lalaki ng said kanya? Kanya? Ket? Kasi dyan napasama. Awan ka nakwado ni Brando? Awan. Nalingak mati mano-mano. Sinusuruan nagdaditatang ti Arnis. Dadintad mo kanya nga double blade. Iso ti pinagbalin kong Arnis. Kat, ti Marta Rayda. Handa puros nga nakasit. Yung bagtawan ti Armas na. Hawam mo. Baka mat nito maminsanan kat adan to Armas na. Aglandan ka, Nelson. Talaga nga saan nakangasar dengan dahil nga Brando. Naroon na maamuan na nga. Maamuan na nga. Siyak di kayat mo? Ano ba gagasta? Marla, siyak na tanda ka raragsakan nga lalaki dito yung lubong, no? Maayat na. Maayat mo tikas kanya nga. Awagan na kiti illiterate. Numampay amok matag-surat. Kailangan mo matag-basa. Numampay mga asikaso lang ito dahito nga tawid ko nga talon. Nga daubog. Nga mangbibiyag ka na kinimula. Nga dahito nga ubog kat iso pag-interesan da nga manggatang kanya. Ito dahito nga daga. Ngamte ko na oray pakatayak. Diyak kayat nga mapukaw ko. Dahito nga tawid ko. Diyak kayat nga saan ko nga kukwa ti ubog. Agananat ka nga rod, Nelson. Aramid ang tiyamin na panagananan. Huwag gayam. Anak, agsangat ni baling nga to. Ta. Pabalunan ka manin. Unan na kayat mo. Dahil screen ko, tinaksangatin, tapno tilapia mo, ipamigat mo ita. Kumporme, nabaling nga lagtaw, dapat tilapia na. Mabilang rod. Ha? Agkuyog tan, umayak man. Kitpud no manong. Nag-iimasan. Dagito lumablabasit manong naming tilapia. Natatabad dagito ya. Una. Naglalalo ko man talagang makutkutan dati ubog. Ano nga tanong ko Nagkataklangin sa trabaho. Tagtinulong tamang develop ka nito nga daga. Api nga, tinulong ta. Di ba, tagtinulong lang ito kitag-asawa. Api nga, minibagak ka sa jay. O, ano kumitak to, sa baling ang pagtrabaho ito sentro na ito nga ili. Sa tagtinulong, namang develop ito na ito nga daga.
Tapno ada serbiti ubog. Kahit ko ken padakalandan di balay mo. Ano kayat mo? Ito mismo nga bakras ti turod. Dito nga ma-develop. Manong naimi idagpakada ko man inigkaman ni Nelson tibay sa nga takyat ko. Mabiglahay, Marla. Yes. I love you. Kinunahan naman ng naimi kat inarakop na. Kalbasan na, tinanggal na, tagsumbagir nga pingping ko, kat inamalan na, dagiti lips ko. Oh. Hala, I love you. Sige, I love you too. Nakabibinas na ito yung panagbakasyon ko. Nagaragalagsakak man. Kaslasanak pa ilang mamati. Nadimting ka di biyak ko. Tamno adada kahit ko tagragsak. Tamno adada kahit ko tagbiyak. Nyakaroten. Itulod kan. Hanen, tulod kan. Ang mga nusadaan na kanibrando. Intulod nak manong name iditaw. Dumapaw kami itidalan. Uwan barangay road. Kalbasan. Naungpot ni titalo. Nakiktot kami mano. Ini tadakot siya manong name nga na balandra iti dalan. Ni Brando. Awan ti magdanagam. Nakabarikas kanyak tip buneng ko. Eh nadagay daw sa dito. Nagkuyog kayo man. Hindi mo ko na yun napangkamanin itayan dito nga illiterate. Ha, Marla? Hindi pala kalmang napangkamanin. Nagamamu kayo. Pinasir na kayo dirabi. Yan. Siga ka dito. Nang bilin ni talo nga lalaki ng side kanya dirabi. Awanti. Imbilbilin ko. Awanti bawaon ko. As makita mo, ang may mesa, awanti bodyguard ko. Sabi ko mga dan sa palang bodyguard ko. Halos tumid lang tublakin ka. Han? Naling ka ano ti arnis. Tapi nagbalin mo nga arnis double blade mo. Baka itakit aramatim na nga arnis katabunan mo. Brando. Mabalin ka din nga wayam ti pagnan mi. Kasi lakay-kayat mo na ang illiterate ng mitisyak, Marla. Nakaka-insulto. Nasakit nga. Hawatan. Siyak, karabal ko lang ito may isang illiterate at iwanak. Wayaan mo dalan mi. O danakin mo. Abi nga di mo awatan di pa nakapahay mo. Talaga pinahain ako no. When? Gabata italangkit inaklungkot panagayat ni Nelson. Manong nimi na si putak. Tagbisbisokol itiya sikat na. Nelson ang tapaltog na. Agang galang tilikodak. Marla. Ano taramidem? Manong nimi ini makita mi nga asutin ni Brando manong nemi ti paltug nga nagsakbot kang kuhana. Inasot mo't manong nemi ni Nelson ti balla daw na. Ket dayay nasaksyak manong nemi ti napasama. Idi ikasa nga ipasarang ni Brando ti paltug na nakaalis tumit nga nang tagbat nakalalis tumat manong nemi ni Nelson nga nang wasawas ti badang uno ti balla daw na. Kit nakita nga naala ti takyag na kit naiparuwak ti paltog. Sa mga pidutan. Kinita manong nemi ni Brando ti takyag na nga nagdiswan ti munan. Limabaga. Ngayon saan nga?
nga nasugat. Imbaga, tatibangad na tagbat ko ken ka. Sangat itadam na. No kung matatadam na, napukolan ko kumaitan. Magbayad ka ito yung inaramid mo, Nelson. Magbayad ka! Nagdardaras manong nemi pimanaw na panang naglugar iti konsena kita balik na ng pataray. Nelson. Awan ti pagdanaga, Marla. Nakasakala. Yung paltog na hana inhala. Rumag ka din ngalahin. Sige, siya kung ti manghala. Kahit mapantag report iti polis. Unaan ta na dyan nga Brando. Nasta nga rin tinaramid mi manong nemi nagawid matlaan ni Nelson nga napan nagrubuhat kalbasan na napangkam sa Jay Sentro iti ili. Sinalsot ti polis nga dati des manong nemi not masapol mi. Umimi ko may surrender dato sir. Paltog? When? Paltog ni Brando Montero. Awal na siya na ito, sigurado. Kasi nung napasamak ti amin, inistoryak manong nemi. Naturad kayo man. Aduti kita ko, mabuting nga mga reklamo king kuhana. Ngayon naturad kayo man. Dito iba din siya nga kuha na ito nga paltog. May isa dati nga dakla ebidensya tap no makaswalisuna. Ngayon mambalin na matapaglipakan. At ka din nakakita niya pasama. Aduda sir. Ngayon baka mabuting dapat nga saksi. Hanak ka din mo muna nga saksi. Nasyakti ka nung nga nakakita. Sige. Ngayon, ada ka di lang pag-abogado yun. Luras pag-hariga. Tadumanon iti korte ti amin. Manong nemi, nagigtod kami, idita. Umamit kahit mag-report ni Brando. Inunaan da ka. Brando, sir, siyak tirumbay nagreklamo. Kasi makita mo, sir. Dato, lumlumtag ni Ima. Apay data. Tinagbat data nga, Nelson. No tinagbat na ko man, nasugat ko ma. Dati batang. Dati, hanga na dyan, tadam natin tagbat na. Ang pagyaman ng Brando, no dati, tadam na ko maagat. Tapukulang ka ko man. Iso na yung batak ti paltog. Kasano? Inasot mo, impasarang mo, ganda at lumapaltugan. Sa isikat nagreklamo ita. Sabi kasi nakita ang sarhento. Kurang na nagkadwata. Ang nga amin, ang panawin kita, kanunong kang kaprando. Yung ore ka lang nga naturad ng reklamo kontra kita. Nung di nakabutan, baga kabutan mo ni Papa. Data ni Papa ni. Nagkuyog kami nga doon. Kaya dapat kayam dito na kita ireklamo. Dapat lagi lalayang Nelson. Sir. Ano dati inaramid mo ti anak ko? Isutin mo na, sir. Inasot na si paltog na. Insurrender mo ito. Ebidensya tinaga sa pangip na karakam. Sino ka mat? Marla tinagang ko, sir. Nakabakasyon na. Antik niya, anti-merced. Sakti kang runahan ngagsaksi. Itadagas ka panggap ni Brando kada kami. Kalkalabanan na ka talaga si Nelson. Kabusta di mo kaya't nga ilaw ko kanyak, tinagam nga kursunadak sa ita. Karabal mo pa yan, tiyan ako. Mr. Montero, no, agreklamo kayo, met. Agreklamo kayo. Sa bali matireklamo na.
Daka di kastusan da para iti korte. Nagkikita tayo iti korte. Hindi makaawid kami dito'y balay ni Auntie Manong agmar Maria Josep. Ti ikit ko, Jesus, dito ti kabutbutan ko. Marla. Auntie, nairamraman kan. At na nagkarabalad na ka na kiti duwa. At ang relasyon mi ni Nelson, Auntie. Kada taon na ti kasakit tinakam ni Brando. Isukas siya. Kasano nga Roden? No, ikaswan nyo ni Brando. Kat malpas tumetan di bakasyon mo. Tumawag di opisina, Auntie. Ta kinawag din extension di bakasyon ko. Kat no saan da ka palubusan. Kahit ko lang Roden, di mo ka nag-resign. Sakto man lagsubli ito. Tapno ka duwag ni Nelson kontra kada Brando. Ken kasi ti plano mi, Auntie. Tulungak ni Brando, tadadamang develop ti daga. Iti ayan ti ubog. Gabutan na patig-una king kuha na rin yung ubog. Di na kahit amapukaw. Di na kahit amapukaw ti daga nga tawid na. Kayat menti. Sadya kam to ang mga patakder di balay mi. Sadya ito to nanti. Umay kanto makidan na kada kami. Di yo kayat? Agaywang kanto ito eh. Apo ko yun. Sigurado ka nga talaga mapasama ka na kayo tag-asawa. Sigurado, Auntie. Gabutan nakasagana kami nga lumaban kini Nelson. Kontra kalagiti na agong matatao. Kaday talaunay manong name di pagyamyamanan niya Nelson Kanyak. Gabutan nakasaganak namang tulong kang kuana. Nakasagana kami nga lumaban kadagitiya nasken nga labanan. Manong nimi awamat itinaawat mi nga subpina. Idinto ta isuda iti adda naawat da gabuta. Kas advice manong nimi dagiti pulis nga ituloy mi. Tandada iti likodan ti amin. Tagno agnakaman di gito'y kunada. Gabota, dakil ka nung akoriro iti ilida manonemi ti barkada ni Brando. Ken kastamatan kini Mr. Montero nga ama ni Brando. Agor-ora da kanulang dadaturad na agreklamo. Tapno di kasta. Kat talagang makasuan ni Brando. Hindi maawat siguro manonemi da Brando ti subpina nga na-serve kada ko. Siguro manong nemi nakapanunod na. Maya mismo ni Brando dito balay manong nemi Brando. Nunan siya ti panggap mo, pastrekan ka. Ngayon saan, i-recoup kong tiri daw. Awan ti daga sa panggap ko, Marla. Sige, sumrik ka nga. Nagtugaw ka. Ano rita? Kakautom ti bulsa. Bulsa ti shirt mo? Naibulsak namin dito eh. Induwar ko man. Double blade. Sabat ko ka ni Marlon Nedan. Ni Marlon Nelson. Ni Nelson. Haan, kasingin na. Didi naramat ni Nelson, idi sinaid di talong binilin mo nga mangsaid kang kuhanan. Imbabalong ko kang kuhanan na dyan. Indrikalo. Dito ti kasingin na. Kapag nakabulsa ka ti kasta. Tapno dalang pangasalag ko ti bagay. Nukas pagarigan dakas. Nagpangkip ka. Nukas na umaken ka. Baka biglaan nakarakopan. Ang tama ta sigod dito. Huli kong idoyokin ka. Mabuting kamadlangan niya. Marla,
napanunot mi kada papakin ni mama nga, o may makisarita kada kayo, ta makiareglo, mapayaban ko man Nelson, abi nga saan ka nga mapandumanon sa Jibalay na? Mabaling ka man na kuyukin. Di ka mabuting mangkuyuk kanya. Di adadang dumakal ti kasom. No, tapanggap mo dagas kanya. Baka makaaramin dakti gripo, hindi makarang mo. Ay. Ay, bang pwede kita naganakin ka? Wano iti police ti pagsasaritaan tayo. Police station. No, kaya mo schedule tayo. Ito numalan. 3:00. Iti police station. No, kayo araglo, iti sangwanan da kiti police, pag-aragluan tayo. Wano ti abogado mi, gabot at na alam yung abogado. Sige. No, sana nga matitugpay ka. Kasta nga ron, tinapasamak manong nemi, kat umis-isam, da kiti panakabagat tilintag, kareta nga ili. Nakauray, da kiti Montero, iti katapat da. Dito tamay sakla nga babae manong nemi, nga nangalukoy kani Nelson na saan nga buti nga lumaban kadakwada. Kaya ni Nelson manong nemi, nagyamyaman tadaak, itilikudan nga may sakla nga babae nga amok ti dintag. Ni ngamin Nelson manong nemi kita, kuna na nga rin nga illiterate, isong awan, ado di kiti saan na nga mo, ignorante. Dito ti awag na king kuwan, ignorante, kin illiterate, ngam saanan nga nagbalin nga, ignorante, gabot at dakmunten, nga mangiwanwan, nga mangisuro king kuwan. Naareglo ti amin manong nemi, siyempre, natanyos da. Nalitang manong nemi, nga inted da nga tanyos, isumuten iti imbagak kini Nelson. Pasurbay mo nga balbaliw ti tanong mo. Kalpasan na, apay nga ti mo aladan. Tapno, makuna nga talaga nga boundary iti dagam ken ti daga da Mr. Fernan Montero. Awan amo kami kada kita Awan ka ti pulos na susurukin ka. Awan mati may tamang isurukan ka. Noanya trumig ka namidag. Awan ka diti napamukin na salita ko mga amamon tapno amo na nga ibagaw no talaga na mo ignorante ka nga talaga kita ka bambanag yung maglakid dito dimteng kay bihag ko Marla dito lawan iti pagyaman niya manak noan niya timbagak manong nemi isot itang tungpal numampay naaladanin sana nga basta ada sumrek manong naming nga mamani ang basak-basak. Aging ka manong naming nga adan napasamak kada kami kini Nelson. Labanag nag-resign ni trabaho manong naming sumapulak dun sa bali nga trabaho iti probinsya ko na. At syempre kaputa adot ornong manong naming ni Nelson nagkalaysa kami. Kan nakatado manong nimi ni Kriti Maray, agsipod ta. Iti mismo, nasakop, tidaga naman nimi, naangay, iti reception, na linungan, ado di kita tugtugaw, lamisaan, kadadumay. Katuan manong. Inimbitaran numet da Mr. Montero, kat imayda, imatandar manong nimi. Agramo matang kinimprado. Nakapimpinas sigurado na ito dagang atawid mo. Nelson. Kabuta kaduam, nagbalinan ng asawa ni Marla. Dahil kalti pamatig ang daw tinalage ni Marla may pagkarigito nga panag-develop. Dataon iti gun-gunudan da papaki ni mama kinori siya. Amom no, matagi ko kami ko man ito yung dagam, ang daw po. Pagbalin mi nga ko, napinas nga resort.
business nga umay pagpipiknikan kada umay pag-iibentan di kiti andapasken na. Dimteng ni Marla iti biyag mo, Nelson. Nakagasgasat ka. Nakaasawa ka at ikas kang kuwana. Napintas lang ro din, nalaing, manangipatig na dun mo. Ken sigurado nga virgin, di ba? Kuwana, siyakti mo na. Ken siyakto, itiag na na yun. Noon yaman tinarapaap ko kang imbagak ni Brand ni Nelson manunemi isot na pasama. Na-develop na nakutkutan manunemi ti ubog apo nagpintas. Dito'y manunemi nga naipakatan nga ti fish cages na dumong-duma fish cages. Kaya noon niya tibag ni Brando nga rapaap da idi no matagikwanta ko madayta nga lugar. Adadapay, anong name, tinaramid mi ti asawa. Iri bakras at alaga ti turod manong name, tinadalusan, ket dito'y nga naipatakder, ti dream house mi man. Nga papalan, di kiti makakita, hindi kiti pumasya. Nga ti babaen deta nga balay, manong name, ayan met, di kiti nanalayog nga fruit trees. When, ngagbibiyag da, kabimpinas biyag da, kabuta, natamag, tinagdiswan, dagiti ramot. Sa amin nga pinagbalin, manong nimi nga business. Ngam adda, dagiti gundaway, manong nimi, nga mangawis kami, kada kita umay mayat, nga agpasyar, nga agpiknik, iti ayan ti ubog, danom ti ubog, ng tigos. So na lang medyo agbayad na labasit. Tandan manunemi kiti para dalus. Empleyado mi maten man. Insagutan na kami ni Apo Diyos manunemi iti talungan na. Ket kas iti kunak idi kini Auntie Merced. Panawan ng jibalay na, taumayan kada kami. Kedi sunan di mga ayo ayo unay nga mga ayuan kada kiti apo na kada kami. Nagtuloy manong nimi ti panagtrabaho ti ili di ating matlaga ka. Klase ti trabaho. Katultulungak ti asawa. Nga dadang mang develop manong nimi. Mga sikaso. Iti dagang tawid na ken ti ubog. Nga pagtaraknan kadagiti pagtaraknan kadagiti lamas. Nakananama manong nimi. Ti nanay nga masakbayan digiti anak mi. Nga isudan tumet ti pagipatawidan mi. Ti tawid ti asawa. Kadagnagan ken kuana ti talon ken ti ubog. Dahito nga rot ti pagkasaritaak manong ket thank you iti laing mo nga nangurnos. Kalpasan nga nakinsan ken ka ti detalyen through your messenger. Thank you ti laing mo nga nang tadbiag nga nangibasa. Ket sabi ko dadamat na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padami nga nagbuya. More power to your program, and God bless. Toy nga ron, agyaman nga pagayam mo, Marla. Marla, thank you ka pa nang iburay dati pagkasalitaam, sikna ni ti ubog. Muyo, napakapat-patig ti ubog. Kaya, thank you, mat kadagiti nagbuya. May nagaranda kay manuno saan. Salamat kada kay amin sa kapada. Awan na, labas na. Okay? Thank you. Oy, padanan dak papagaya binto no 12:30 lagip ti napalabas. Kaya binto no 2 kunak kumang baka hangkon tumakamakam. Dada mapante pasyarin ito iting gras. Ablawan tayo manida, barbareng no mayroon natin itong agbuya. Ni Melicio Verdadero, my friend. Yun ni Meli Verdadero kita. Naggadan kami nga simrek iti radyo. No kaanuak nga simrek isumat iti serrek na. Kaya sulang ta nga nagpaot. Kinakayat natin nag-business. Idi adda pa lang da DCBR ito'y tower building. Ito'y sentro. Tapos ti torre. Iso nga tower building nga bata na ikapat na dyan nga building iti amyanan ti na torre. Sinking tower tilawag. So nga tower building.
Iti pa yan palang ti DCBR na diya. Na mo iti nga agpa-audition na ka nagiti sumrek nga dramatista. Tag-produce na ti drama. Napanag man nagpa-audition na 1976. Ano yun? 76, yeah. Ket kadwak ni Melicio Verdadero nga nagpa-audition. Amo yung nga dududwa kam lang ti nakapasa ti audition nga agdadamo. Tada kita daduma nga nadano mi sa jay naggapuda iti DWLW. Dedjus alwad na John Solisipan ay Ben Solisipan, Lino Asuncion, Dedjus alwad na nga Seli taganan. Taganan ni Selin nga tagabakaran nga kadwa ti DCJCD. Ken dadumay. Da kami lang ti nakapasang agdadamo. Nakalalagit dedi ya. So nagkita kami kinimeli kat nakalalagit eh. Ayan. Amo yun no anat pa audition dedi ako hanga dedi at si Bibig sape lang. Ni Manong Munching bagat patan. Mga kwa. Imuna ket kwa. Detay may saka pulis. Oh, may saka nga pulis at kam kamatem nga hold-upper. Okay. Kasadong ti parang iportray mo man kasadong panang kamat ti pulis, ti hold-upper. Kita makabuybuyak mo dati kwa. Sine, magdingding agak mati drama. Hey! So, agsardeng ka! Talusan! Paltugan ka! Sardeng! Ha! Di ka agsardeng ha? Daytoy! Okay, magustuhan na. Mayat, okay. Sumaron na nga sin. Inayaban na di Diyos alwad na nga Seli. Pilyado ni Seli na Makaseli ka. Alam tayo sa microphone ta. Iportrayo man ti kwa. Datay agnubyo kayo at dakit unek ti pagsingan. Apo! Datan. Agding agak mo ti radyo agad aslam tultuladag mo ti managdrama ka talaga hindi ka sakbeng sumre kag ti radyo. Okay. Aksyon! Ni Monching agad. Agkamanak na. Pinatgam ti awis ko keng kang date. Unang harto bra, mapagkarawa ka. At dramatista iso na. Nakabangbanlo ka. Mabaling ka din at kan di lips mo. Amo na dramatista nga rin dyan. Kit agdingding nga kag drama kasi ti panang iportreda eh. Dandan nga bisito nga talaga idi. Galing mo kanan Mang Munching idi. Kas lang agdadamo. Managding ka kami ti drama sir. Sumat lang ko. So kas jay ti audition. Ang gumalipatan din jay. Nimet melikit o di ko nagat ko. Timat importray nagat ko. Biag ti manalon taga dingras nga manalon ka kaduwan sir. I-portray mong man datay ito. Kitkitaan di kapagayam nga nga kastaon iti sakit tinakam mo kapag adu ti bilit nga nangkaan ka dagiti dawa. Bless the blue ay kabilit. Story ti regrigad na tao nag-arado, nag-araraap. Kalpasan na mabaling ko man nga apitan nga kastumatan tinapasamak. Kasadupay ta nga maabrut na kita adu nga gastos. Ano mat? Ako na lang matagdadlib na manata.